kinagat niya yung may celery. So, eto. Hello guys! Good morning! So today is, ano ba ngayon? Friday. Today is Friday at ayan si Hagrid naglalaro. Si Papa kakaalis lang at tapos ko na din maghugas ng plato. At yun, magliligpit ako. Actually, hindi pa ako tapos mag-edit. Pasensya na din. Hindi pa ako tapos mag-edit guys. Sana tapos ko ngayon yung tour sa bahay. So, siguro napanood nyo na ba it is time. Kailangan kong i-upload. At saka mamaya daw may PLDT na dadating. Hindi ko sure kung ano no maanohan ako ng internet. Pero sana naman meron na. So, ayan mga kang-anak. So ngayon, bago ko tapusin yung pag-edit ko guys, last stop pa talaga ako kanina dahil kailangan ko mahugas ng plato. So, dahil tapos na ako, kailangan mo nang mag-aral ni Hagrid bago ang lahat. Dahil yun, para makapagtuloy-tuloy yung aking mga gagawin. So yun lang. So yun, tapos na kami mag-aral. Tignan yung mukha kong agad. So yun, tapos na kami mag-aral. Ayan, malapit ng lunchtime. Actually, hindi pa ako nakapag-upload. Mamaya na ha, kasi tinapos ko muna yung pag-edit. Kasi yun si Hagrid. Yun sa labas, siya naglalaro. Tapos, ililigpit ko lang tong mga kalat namin dahil gagawa ako ng yung tuna sandwich. So, yun yung gagawin ko today. So, ligpitin ko muna yung mga kalat namin ni Hagrid. Tapos, gagawa ko ngayon ng tuna sandwich. Ayun ni Papa nang nagtikim ko siya nung yung tuna sandwich na may pinyin yung lip. Alam niyo may lipstick ako ng konti. Kasi, napaka-pale ko dito sa camera. Para tayong multo. Andun siya sa labas side guys. Agoy nga nang galingkod ko sa bato. Tingnan niyo yung anak ko kung gaano siya kasaya dyan. Ang parati ko naman talagang concern sa buhay, yung kaligayahan ng anak ko. Kahit sobrang ingay yun. Kasi malapit na ng election o yun. Matakbo na yung isa. Wala na yung isa. Kasi alam nyo na, malapit ng election. Kaya ayan na naman, nagpapadrama. May mga padraman bugol na sila. So yun. Ano po yung sinabi ko kanina guys? Ano yung sinabi ko? Pero ayun. Kahit gano'n kaliit yung bahay namin, basta nakikita kong may lugar talaga si Hagrid na nakakapaglaro siya, yun, masaya na ako. Kasi doon sa bahay, sa kabila, hinahayaan ko lang siyang ingay. Kasi doon sa kabila, hinahayaan ko lang kasi siyang umalis. Kasi syempre kailangan niyang lumabas, diba? So, kahit saan yan nakakaabot sa mga kapitbahay namin. So, minsan talagang pag naano ko na medyo tahimik na, hindi ko siya lili, ha? Nakikita sa drum diya. Kaya ko lang nakita. Wow, nice kayo. Sayaw ko. Sa pagsayaw, be? So, ayun, Tito, nakikita ko siya, nandiyan siya sa labas. Hindi naman siya nakikialam dun sa gate. Diyan lang talaga siya. Kasi na-enjoy niya. May mga bato, di ba? Alam niyo mga bata, di ba? So, parang tutuwa talaga ako na nakikita ko siya masaya dyan. Kahit ko maliit lang yung space namin. Pero talagang nakikita kong tuwang-tuwa siya. Pero, ayun. Tapos, gagawa na ako ngayon ng eto, tingnan yung aking celery, malapit na siyang masira. Kaya nga, binamadali ko na. At saka kanina nagsabaw kami, tingnan yung stocks namin. Makita nyo yung nagsabaw ko kanina. Instead, hindi sana kagahapon. Hindi yung sabaw, pero niluto ko na kasi yung pechay. Malapit ng malanta. Kasi, matagal ko naluto kasi yung kasi parang minsan naglulumpia kami. Pag naglulumpia si Papa, sabi ni Papa, okay, maglumpia ka. So, naglulumpia naman ako. Kaya, ayun. Hindi na namin nakakain yung aming So, pero at least nakakasave din naman ako doon. Pero yun nga, kailangan kong unahin yung So, ayan. So, dalawa yung aking gagawin today. Ito. Apap to San Marino yung binili ko kahapon.
dadamihan ko kasi sa hapunan namin at saka magsastock ako ng sandwich. Ilalagay ko dito. Tapos, tapapak. Ano ba yung sinasabi ko? Parang i-ready ko na siya. Para diretso na kain pag lunchtime. Madali ko na lang siyang makain. Ganon. Alam niyo ba guys, yan yung problema ko, yung aming washing machine. Hindi ko alam kung saan ko siya ilalagay. Gawin na natin. Tignan niyo yung anak ko. Ayun, nawala na. Shh. Uy. Ano ka? Tawag ka na ko. Ha? Tawag ka ni mama. Nakikipag-usap ako sa inyo. Mag-chika na lang tayo guys. Hugasan ko lang itong mga can. Tapos hindi ako masyado nakakapag sa inyo. Hindi ako makapag-fail masyado guys. Kasi masyadong busy ako. Kaya hayaan nyo. Magpe-film ako pag medyo hindi na ganun ka-busy. Tapos, yun nga, natatabaw ko kay Hagrid. Natatabaw ko kay Hagrid kasi yung description niya talaga sa bahay namin doon sa kabila. Talagang sinasabi niya na pag pupunta pa rin kami doon parate. Tapos nagsasabi niya, uuwi tayo sa pangit na bahay. Yun talaga yung description niya. So, diba? Sabi ko kay Papa, alam mo pa, hindi naman nagsisidungaling yung bata. Baka talagang, hindi ko alam kung saan niya nakuha yung ganong pag-ano sa kanya. Sabi niya, sa pangit na bahay, gano'n. Kasi siguro nung nasa hotel kami, doon nag-start. Nung sabi niya, dito lang tayo tumira sa magandang bahay, gano'n. Para bang, sinasabi ni Papa, parang minapamukha mo sa akin na hindi kagandahan yung bahay natin. So, parang, sa kanya, kabi ko kay Papa, yan pa, para mas ma-motivate ka na mas magsumika pa, alam mo yun. Diba? So, sabi ko, baka, yan yung sign na, Tapos, yung may nagsabi na kalang, yung oil. Tingnan nyo, nagustuhan ko na rin yung oil sa, dito sa tuna. So, ayun. Ang dami, 4. Pero okay lang. Mas masarap kasi. Masasarapan na kasi ako dito Kaya 4. Malapit na lunchtime. Siguro malas kasi magpapak ako ng order. Hindi ko alam kung ano nangyari sa Black Arrow. Bakit hindi ako makapag-arrange ng shipping. I don't know why. Tapos kanina may agent na pumunta dito sa anong tawag ko. Sa PLDT. Hindi pala siya sa PLDT. Agent pala siya. Sabi ko, punta kanina sabi ko sa kanya, hindi pwede kasi may linya na ako sa PLDT. Matagal na yun. 2006 pa yung linya ko doon sa PLDT. Hindi pwedeng magpakabit ako ulit kasi another requirements na naman. Sabi ko sa kanya, hindi na, iintayin ko na lang yung, yung mag-check kung meron pang bakante. Kung wala bakante, sabi ko kay Papa, magpaparasat na lang kami. So, diba, hindi naman ako na mahihirapan kasi siguro naman sa parasat, meron naman siguro bakante dito. Ayan na siya, guys. Napay dire Ha? Balik din na sa sulod Ayun ang bato isulod sa balay. Hugaw nga tong house, tsada nga balay. Ha? Hugaw atong tsada nga balay. Hugaw? Go! Mahilis na! Uy! Ano ka madong? Masa na, ma? Ay, ayaw. Tuna na. Halang kena. Yung makamukao na yung ranti mga ka. So, eto na siya, guys. Ayoko lagyan ng onion kasi sa totoo lang, ayoko din ng onion na hilaw.
Gusto ko yung luto. Kinakain ko yung onion pa kailangan luto. Tapos, sinaano ko kahapon, isang brown bread, whole wheat bread at isang white bread para kay Hagrid. Kasi, ipapansin ko sa kanya, ayaw niya ng whole wheat bread pag sa... Dili ko! Ang papa man na. Papa. Mainit. So, eto, ilalagay ko na sa bread. Tapos, mamaya mag-pancake siguro ako. Kasi, ang inaano ko lang kasi sa kapag pumunta dito yung mga kapatid ni Papa para at least, diba, may makain din. May konti. Ito kay Papa, nilagay ako ng white bread kasi alam ko magsasnack naman siya. Yung sa akin, medyo maraming nadamihan, konti na pa rin nila yung kay Papa. Tapos yung akin, yung may ganito, celery. Yung si Hagrid, maglalagay ako ng egg. So, yun. Tapos ang akin, nilagay ko lang dito yung mga, lagay ko lang ha. So, ayan, nilagay ko dito para hindi makain ni Papa kasi magkapagkagat niya. Maduwal siya pag kinagat niya yung may celery. So, eto plain lang nilagay ko sa refrigerator. Hindi ako masyadong nag-stock sa ref kasi alam yung ang daming stocks talaga nasa laman. Nasa ref. Kaya nahihirapan ako ng maraming. Tapos, eto, isang pisngi yung binigay ko kay Hagrid. Mamaya na naman to kakainin niya yan. So, eto, ilalagay ko lang to sa nangunguha siya ng mga bato. Ha? Pati mong dala? Tapos, ilagay ko to sa Tupperware para pwede ko na malagay sa ref, diba? Anytime pwedeng makakuha. Malinis na yung Hoy, nag-headset! Tingnan nyo kung ano yung ginagawa niya sa headset. Isinaksak niya doon sa... yung batang ito.